Police Lieutenant Colonel Eduardo Cruz, ang hepe sang Hinigaran PNP. Sir, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Morgan, magandang gabi sa iyo at saka sa lahat ng tagapakinig mo. Sir, salamat ki sa tiyempo. No, may kaso or may krimen nga nagluntad kagabi dara sa Banwa sing Hinigaran. Ang victim is minor de edad. Kag ang report kada baton ta daw pagtimalos or revenge ang isa sa mga posible motive sa sading insidente. Anong latest Police Lieutenant Corpus, sir, sa isa nga investigation? Yes, yes, there was a stabbing incident na nag-transpire sa Carmenville Subdivision, Barangay 3, Poblacion. Mm-hmm. Itong ating minor na age 17 years old. Na ano na lang ng kanyang lola kasi parang nagkaroon ng malakas na pagbang sa front nila. So immediately dumuaw tong lola at saka yung kapatid na babae. Then tumambad na lang sa kanila na yung minor natin na victim humingi na ng tulong, makakapanga daw dun sa lola niya. Sabi niya, ma, buligin mo ako. Mm-hmm. And after a while, doon sa may bathroom, nakapunta pa siya ng bathroom eh. So, doon na siya nag-collapse na. Doon na siya nag-uwisa bathroom dati. So, immediately, yung ginawa ng pamilya is dinala dito sa ating Hinigaran Medical Clinic. For maagapan sana, but unfortunately, it was pronounced dead by the attending physician. Mm-hmm. Kag ano kadamo sang pilas nga angkon sang victim, sir? Ang report ka dabaton ko pilas sa dughan sa different parts ang body niya. Yes, ang naano namin is based din sa ating doktor. Aning na pilas yung na angkon ng bata. Bali, dalawa sa dughan, sa isa sa liog, isa sa left arm niya, isa sa right knee, at saka sa isa rin sa right ankle niya. But so all in all, there was six stab wounds na nakita doon sa bata. But ang fatal is yung dalawang stab wounds niya sa chest. Sir, ang naghimo sang krimen, mga pila silakbilog? Ito rin nakita, nahagit pa CCTV. Ni-review namin kanina is dalawa. So, galing medyo blur blur masyado yung kuha kasi hindi ganun ka namin yung CCTV nila. Tapos may distance din. Dalawa yung nakita namin personality. Duwa ka persona, lonsay mga lalaki man? Yes. Actually, ito minor hindi minor yung mga natin, mga mature individual to. Sang matabo ang krimen or insidente, ara man, sir, ang mga ibang nga miyembro sang pamilya sa ning victim? Ang dalawa lang kasi I do believe parang yung nanay yata nito is confined sa isang hospital din sa Bacolod. Hindi siya, nanggaling pa siya din sa shop na mga barkada rin nila kasi itong batang to nahilig to sa magpapalumba ng motor mo. Okay. So, based dun sa information na nag-gather natin sa kanila, dun siya galing. Tapos, tumakbo pa yung motor niya eh. And to our surprise, kasi ang initial information na nag-gather namin man, na when he is about to cross yung yung street nila, tinutulak niya na lang yung motor niya. Medyo distance yun from the highway going din sa bahay nila. I think around
more or less mga 500 meters pa. So medyo may kalayuan pa. Pero may nakakita sa kanila, may mga nakakita na binati pa nga siya. Binati pa yung yung isa is, yung dalawa is also a minor. Yung isa is, I think, cousin niya. Okay. Sir, katuan ko, sir, ang posible motibo sang krimen. Kay may gagwa diri, sir, nga report nga ang victim do ginadudahan siya o ginasuspetsuhan siya nga siya daw ang isa sa mga responsable sa nagalaptang ining tawag sex video. Yun yung actually the member of the family amenable din doon sa nakampat namin na information. Kasi nga hindi pa ako yung chief of police dito. I think around May or April yata yan nangyari. Na isang miyembro nila ang nagsabi na through their GC na ang nagpalapta ng yung nag-leak ng video is itong ating biktima. Tapos latest na namin is yung yata parang a sort of blackmail pa ang ginawa nitong biktima kasi nagpadala doon ng pera dun sa nanay. Yung involved doon sa video na yun. Amounting to 10,000, but siyempre yung nanay hindi naman alam kung saan nanggaling yun. Inumin niya. Isinuli. Binalik. So medyo nagiging lumalakas masyado yung namin. And hopefully, ito na nga yung right na tinutumbok namin. Kasi if I'm not mistaken, meron na yatang investigation dito ang ating National Bureau of Investigation. But that is based then also do sa mga natin, sa mga operatiba rin natin. Na it was being handled by NBI. About dito nga sa kumalat na sex video na to. Sa bahin, sir, sang witness or witnesses sa sining nga kaso, may araw na nga nagpangisog para nga magbulig sa investigation? Actually, meron pero medyo a little bit apprehended pa sila. Kasi mga hindi naman to yung hindi naman minor, kundi ang mature person na itong gumawa ng krimen. That is why ang focus namin is makuha man lang sana yung mga witnesses stating na talagang it involves yun nga pagpapakalat itong sex video na to. Through that, even though circumstantial, kasi hindi naman sa mahihirapan, kundi siyempre allegedly hindi tiga dito yung nakita ng mga tropa hindi kilala pati ng mga witnesses natin. So through that, mahuhuli natin o mabibigyan natin ng yung mga mastermind. Yung mastermind pala. Kasi patuloy naman natin na i-push yun. Then after which sigurado lalabas ang katotohanan niya. Sige. Sundon namon sir ang ng kaso kabay pa nga matagaan ni sa kasulbaran kag matagaan hostisya yadtong pagkamatay sang victim, no? Police Lieutenant Colonel Corpus, sir, base may ara ka panawagan sa iban pa sa nga kamonitor subong nga posible may nabaluan sa sining nga krimen, go ahead, sir. Yes, good evening po ulit sa lahat, particularly sa mga Hinigaranon, on which base may may konting knowledge kayo, it would be of big help naman sa atin sa ginagawa natin investigation. Tulungan natin na ma-achieve yung justice para dito sa bata so that makapag na siya talaga peacefully. So on our part, hindi naman kami titigil sa pag-aminto. That is why
for your information and the information of everybody, even up to this time, ang ating investigador is double time in order na mabigyan natin ng justice ng bata. Kasi sayang yung life nito, napakabata pa para umabot sa ganito. Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, sir, thank you so much sa liwat kag mayong gabi. Thank you rin po. Maraming salamat po sa inyo. Action Firing Line. Ang hepe sa Hinigaran PNP, Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. So,